boy. Ano, habang nagbabasa ka, magtagay tayo ta matindog ti tungtungan talo lumalaing kanto. Lumalaing ngay bagbagam. Sa bali ak na makan inumak, dumuldul-dugak. Pisgi ah. Kanyam lang yordo tinin. Peace. Offering me. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Nga tati mo lakit to. Mapakinabanga mo. Ay sayang lang eh. Problema. Pang nakatabin ik. Doon nga tabin ini Andres. Boy, sige back na eh. Nyaramitin ta. Nya, bawian tan. Ito pinalalaingan at amang bumawi ti pampanunuto mon. Wala na kutong ajay, nasiglat ajay. Sa bagay, imbis na laing tan, baka kumaro man ay. Pagplanuan talaga na laingan, huwag ka sanuta makabawi kanya na. Laing ka talaga. Ate mo, mag-i-appear. Sabali mo, kitain na. Naglapat tuminta rupam, at imam ka papirag. Ararakab mo tarupam apir tamang arat ulit. Anayin, amok te style maon, baka bumawi ka. Ate, yung talaga ta katungtungan ni Bakain. Anak korti bagata kanya na. Siya, bahala niya boy. Kunwari, agpakawan ta jay, inaramit ta kanya na. May ito na panuno mo apir. Ay, naggulo ka nga talaga. May ito talaga. Yan, yan. Tagarotan! Sino man na rin? Test sa mga statistical treatment of data. Kisa bang, sinsinyasan natin guys. Happy bisungan ka, nagpangsita sa nga mo. Kapo nga mesyungan ka. Pares talaga na pang-sit isang auna. Che, pati ka na tagaray. Oh, papay, nakakuha niyo toy. Ay, ako ma, yung may bagamay. Hindi ako matay bagayaw. Kita tsura yung nga kasta kaslawan na rami din ng nasyate. Nalaing kayo maggaya mo na ya. Kidumaut kami kumati dispensar, aji naramid may. Yung baak, nirileres may, mali ay naramid may. Well, tama. Nung amin nga lumakay kayo, sa kayo nagkasta-kasta. Tapos, mapanunot yung lang gaya, mga madiatay na ramid dyaw. Madimi to sub-sobrahan ti aginuman. Aji sakto lakin. Ang paimas ti mangan. Yun ko manibnibago kanyayo. Sila mading kapat pati kita tura yun eh. Ni? Hanggang man na kayo ng dirabe eh. Maday, Sigurado kayo nga kayo nakainom Tukoy pa lang na eh. Boy. Boy. Balbaliw kami. Madi kami kahit tigaramit ti madin. Ta dakas kaya majay. baak, niya taba ba sa abo? Ngayon tayo. Source of income. Source income? Inya ti kaya na nga sa una jay. May kita mo lang nga rin din nakasuratin na eh. Source of income. Madi nga source in income. Hindi ka nasawin na tayo. Teka lang. Paliwanag ko kanya yung ataw. Ano nga page na eh. Concept framework research. Awan, abutin tayo siyam-siyam ito. Taka madi umawatan na ito. Ito English. Tapos Jaya? Kaya mo, aginom talangan na. Dadalakit to. Yung baak, kahit mo minam? Makikita mo ni. Dararamida eh.
Kailangan unaik pa yaji ininom. Basahik pa yato yata nung mayulok ka na laing. Tanong mukter aramiday. Naman boy. Ano, habang nagbabasa ka, magtagay tayo ta matindog ti tungtungan talo lumalaing kanto. Lumalaing ngay bagbagam. Sa bali ak na makan inumak. Dumulduldugak. Pisgi ah. Kanyang lang yordo natin Peace. Offering me. Talaga mo dati pagkapuya kaya. Thank you ah. Teka lang. Pagkadama lason na ito. Huh? Awan. May ata. Napintas ti bagbagi. Nyakap mo na pulutan. Anak pa yung mabalin nga uminom tata. Nag-grill ka mo tawisin nun. Ide, may saawis lang kaya kumaon. Tata, yung payatain. Dimse, ide ajay, sa bali tatan. Ngamin, ni, ngumingi na amin nga magatangin. Kailangan ti agpaka-praktikalin. So, kailangan mo lang nagsapulin ti sa bali nga pagkakita ako. Kung maggagat ka na, seryoso kita pinagbeg mo na. Ito yun isusi kayo, habang nasa papay, agseryoso kayo ti pinagbagyon. Saan nga, ti pamayan nyo manin ay makatawin man nga umut-utang kayo dita igid-igid din, ta nakababainain. Nagkriga mo nga sabol ti trabaho. Kanya nga narikat. Nagado pag sapulan ti trabaho, tano talaga kayat mo. Pag ano na lang namin ti arak, so kasta. Idol ka nga ron. Basta ka idi. Inunam tar arak. Idi ajay, sa bali tatan. Saka dati priority ti panagbiag kaon. Priority. Yan mo priority mo, mate. Nagado nga damag mo na kaya. Hindi kayo man pelang bagar nga duwa na ita malpas ko ati raramidik. Awan ti nabasa ko. Boy. Di pala di bagir. Tugot na pala dyan eh. Goy. Turbo kayo talaga ti panagbiag. Boy. Nagkriga mo awisin din naman. Siguro, gusto na ramitin ta. Tamang gusto ng milaw. Urayan ta nga malpasa juga. Para aramitin na. Hindi ka ito papasahin na na eh. Tanong ito pimalpas. Huh? Basta. Urayan ta nga. Kailangan ta nga maalagir inanata. Manin lang naging baga na ya. Balbaliwan. Mamati ka makanya nata. Mabanog juta nata kay aginum na damdama. Yes, dyan. Nagkunig mo mga gato English na namin. Hindi mo umunig to utak ko. Sabagay nakapin mo lang parang nata. Gusto ta ko na. Maging lalain lang ata. Sangir makapabuhay talaga tayo natin. Bayag mo malimay. Ikam ni Boy. Angot-angutin lang. Kasi lang nawisatan. Mapano yun? Kitang Boy. Yung damata. Gawi sa'yo. Hindi makatup-tup pilin. Bas ilabasan natin Boy. Nagudwanan ni. Acceptable 3, less acceptable 2. Not acceptable 1 po. Boy, kitam ni. Nasubraan na sa amin babasahin na. Hindi pa makatugaw na saya atin. Nakakonsentrate siya na eh. Di ba basahin na? Boy, gidak pa lang. Tugururan ta. Ne. Ay, apo. Matok pula. Ay, apo. Sakit to ulo ko to yun.
Bisina ko na. Ano pa nakaluto nga yan, tikanik ni balay. Kaya magluto. Huwag ko lang damato yun. Ni, nakaturog damit tayo. Buksan mo, papasukin ako. Kalanganin. Nilalanganin man tiro pa natin. Bagay wapo. Napagad ah.